formal ng inilunsad po ang season-long Farmers Field School on sustainable rice production with emphasis on the play check system sa Barangay Tarece sa may San Carlos City na programang layong palawakin pa ang kaalaman at kakayahan ng mga magsasaka sa pagmakabago at epesyente at sustainable na produksyon ng palay. Sasailalim po ang mga kalahok na magsasaka sa serye ng mga pagsasanay, field demonstrations at aktwal na aplikasyon ng palay check system. Inasang mapapataas nito ang ani at mapapabuti pa ang kalidad ng palay at maisusulong pa ang sustainable na pamamaraan ng pagsasaka. Sa pamamagitan ng season-long Farmers Field School, muli rin itong pinagtitibay ang suporta sa mga magsasaka at mga patuloy na pagsusulong ng isang mas produktibo, moderno at matatag na sektor ng agrikultura sa nasabing lungsod. IFM News. IFM News. IFM News.